Hello guys, Merry Christmas. At ito, kaigisa lang natin, bumawi lang tayo ng konting tulog. Pero araw ngayon ng Pasko. Nagising ako kasi meron akong narinig na ingay dun sa labas. Parang nagkakagulo sila. Ayun na nga, tulog pa yung mag-inap. So tara guys, tingnan natin ano ba yung maingay na narinig ko dun sa labas. Silipin natin. Parang nagkakagulo pa sila pero parang masaya naman. Paglabas ko ng pinto, parang sabi ko, uy, nasa laki na bangko. Yun pala, sinag ng pala. Araw yan. O ito, tingnan natin, sinipin nga natin kung ano yung nangyayari dun sa baba. Nagising talaga ako sa sobrang ingay nila pero okay lang, Pasko naman. Tingnan nga natin kung anong nangyayari. Ayun, ang daming tao. Aba, nagdadaro pala yung mga neighborhood natin. Nagkaroon sila pala ng mga games dyan. Parang gusto ko din sumali dun sa games nila. Tingnan mo, ang saya, ano? Teka nga, subukan nga natin. Napapanood ko na to sa mga YouTube eh. Siguro pagkakataon ko na to ma-experience to. Ano ba experience? Pero masaya naman eh, no? O ano guys, tara, puntahan natin. Let's go! Ito na, nandito na tayo mga guys. Ayun, may mga bata pa. At syempre, silip-silip na tayo. Tinitingnan natin yung mga participants o yung mga performers. Yung mga players pala. Inaantok-antok pa niya pero go na tayo dyan mga guys, no? So yun, nandito na tayo sa area of the game, area of the battle. Ayun, sa pila na tayo. Medyo mahaba pa na yung pila. Ayun, shoutout kay Kuya Jerry. Ayun, si Kalbo, shoutout kay Kalbo. Ayun pa sino ba yan? Kapatid ni Kalbo, basta kapatid ni Kalbo. Ayan, pero guys, nandito na tayo. Ipila na tayo. Go! At yan guys, nakapila na nga tayo. Fresh from the bed, wala nang hila-hilamos yan. Wala nang sipi-sipi yan. Basta pagdating sa game, salin tayo. Ayan ba, sinisiningita na nga ako ng neighborhood ko na ito. Sino ba yung shoutout to? Annabelle na yan. Shoutout kay Annabelle. Sabi ko sa kanya, ako una sa kanya at pumila siya. At yun naman, wala naman siyang problema. Batali naman siya mausap. At susunod na lang daw siya. At i-reserve ko na lang daw. Nasa likod ko siya. So yun guys, pila-pila tayo, hintay-hintay tayo habang hinihintay natin. So, ito, ambay mo tayo dito sa huling pila. So, yan, nagkagulo sila. Nabarilinggan na natin kung ano yung ingay. Ano ba yung feeling, no, pag nandun na tayo siguro? Pero yan, shoutout ulit kay Calvo. Yan, kay Agnes, yung neighborhood ko. Yan, may pila na. Ayun, hindi na akong huli. Sila na ang huli ngayon. Yan, shoutout kay Agnes. Ayan, let's go mga guys. Guys, matagal yung pila, pero doon din ang punta natin, mananalo tayo. Tingnan nyo kung paano manalo. At yan guys, nagpapalakas na ako ng loob dyan, no? Dagdagan ko na lang yung yabang kunyari, kaya ko yan, no? So, papalakas ako talaga ng loob dyan guys, so, yan, no? Sinasamahan ko pa lang sa'yo, oh. Alam mo na, siyempre enjoy lang tayo dahil na napakasaya naman talaga dito, no? Pag nakikita mo yung mga neighborhood mo. Yan pa si Mare Agnes, oh. Ayan, no? Sa dance lang talaga siya sa akin, no? Ayan, mga angel, mekos na yan, no? O, yan, no? Aba pa rin ang pila. Ang tagal yata ng pila na to, no? Pero okay lang, enjoy lang tayo, no? Aba, ang sarap panoorin pagka ganito na nagkaka-enjoy naman yung ating mga neighborhood. Ayan, tina mo. Kanya-kanya silang step. Hindi ko naman alam yung step na yan. Yung nauuso ngayon, yung parang nanginginig, nangingiside. Ayan, no? Maring Agnes, oh. Ayan, so yun, guys. Wait lang tayo dito sa hapa ng pila ito, darating ang panon, darating din tayo dyan. Insan, mga guys. Ayun na nga, si Ninong, oh, meron na, nanalo ng 100, oh. Ano ba naman yung 100, oh, masaya na yan, oh. Ayan, mga guys, oh. Dance muna tayo dyan, mga mekos tayo, mga pitik-pitik dance na yan, mga guys, no. So, habang nag-entay tayo, samahan na lang natin ng mga mekos na enjoy lang, parang hindi mo no, mga ganyan, no. Yun, no, lumalabas tayo mga natatago kong dance step, no. Yan, no, yung parang, alam mo yun? Yan, no, yung parang, chakot. Ayun, no, may kasama pa yung face. Ayan, no, yun yung kumpare ko bilas, no. Shoutout kay Roy at shoutout kay Barry Titing. Ayan, no, may pagkagawa pa dito sa ating camera. Guys, malapit mo tayo sa unahan, mga 10 tao pang susundan natin. Pero makakarating din tayo sa unahan, mga kaibigan. Ayan.
Lapit-lapit na din tayo. Konting tiis na lang. Magkakabarya na tayo. Ayan guys, so dance na naman. Ang hirap ng step na yan guys. To, yan, ayun o. Ayan, hirap po. Yung pinipit yung leg. Ayan guys, medyo malapit-lapit na tayo guys. No? Ay, kita na natin yung arena. Yung pinagdalaroan mga guys. No? So, tapos guys, shoutout din dito kay Ate Teya. No? Yan no. Gusto shoutout din siya. Yung kanyang nanay. Siyempre, saan ba magmumukha? Ayan saan ba magumana yung bupa niya neste? Ayun guys, so, malapit na ako sa Battle of Arena. Basta ganun yan, nakikita ko na, at napanood ko na kung ano yung mga technique ko para pag ako sumalang na alam ko na yung gagawin ko. So yun guys, so, tinitingnan ko, meron pa palang mga trial, tingnan natin, ay nahagis lang pala yung bola, bibigyan ka lang ng 3 bola, tapos may mga nabaso doon sa dulo na nakaabang. So naitin na talaga yung napapanood ko sa YouTube na top. So guys, tingnan nyo, watch out, shout out, watch out. Let's go guys! So yun guys, malapit na ako, isang player na lang at ako na, at eto na, at malapit na ako. Yan guys, abangan nyo po kung paano mo gagawin kong technique. I-share ko po sa inyo, sana mayroon kayo matutunan sa game na ito. Meron po ako may share sa inyo. Just watch and learn. Yan o, si Mari Agnes ko, nasa likod ko. Ayan o, tingnan niya natin na kung mananalo kaya tayo. Tingnan natin. Yan guys, so, depensa lang yan. Ito na guys, ako na. Ayan o. Naghihimas na ako ng nilinis ko pa yung lamesa. Ayan o. Ayan guys, actually, ang yabang ko talaga dyan, nilinisip pa ito. May mga ritual pa ako dyan, guys. So, ayan, masaya na ako yan, dahil ako na, ito na, pinapakita ko na yung mga, nakikipag-usap ako sa facilitator, trial, wala. Ay, ito na guys, ito na, totoo na to. Ayan na si paring Roy. Ayan na, ito. Yun guys, meron akong dito sinasabi ko dyan, pero wala talaga akong sinasabi dyan. Acting lang yan. Ito, unang tira. Uy, wala. Hindi pumasok guys. Ito, may pangalaw pa. Alis ulit. Mekos. Ay, sobrang lakas naman. Ito naman guys, yung pangatlo. Ito na yung pinakalas ko. Tingnan natin. Ay, sobrang na. Ayan guys, at sa sobrang kaibangan natin, wala tayong pinanado. Gano'n naman talaga guys. Let's be sportsmanship. Yun basta sports, let's be sport. At back to, yahay na tayo. Street Rider Worlds. Okay, bye-bye! Merry Christmas!